Hi! Hello! I'm Athena, 16, 17, 18, 19! May kasabihan po tayo, pangit man ako sa inyong paningin, yung nanonood, pangit rin. Representing Colombia, and I welcome. Wait a minute. Who are you? Ikaw ang binibini na ninanais ko. My name is Rafa, 14. May kasabihan po tayo, ang bakla ay dapat respetuhin at dapat mahalin, hindi paasain. Representing Nasunugan! Ikaw ang binibini na ninanais ko. I'm Angeline, 17. May kasabihan po tayo, na mas pangit man ako sa inyong paningin, mas pangit ang nakasunod sa akin. Representing Yesi and I. Salamat. Ikaw ang binibini na ninanais ko. Hi, I'm Sheila, 20 years old. Lamig po, sunang kasi punuan. Representing Marawi, and I thank you. Ikaw ang binibini na ninanais ko. I'm Angel, 18. May kasabihan tayo. Ay, wala pala akong kasabihan. Oppa! Representing Korea, Saranghaeyo! Ikaw ang binibini na ninanais ko. Binibining marik. Hi, I'm Iwana, Tatoy Ibono. 35 years old. May kasabihan po tayo na di man ako kasing puti ng ate nyo o kasing ganda ng nanay nyo. Malay nyo, ako ang kuya nyo. Representing Canada, Inay, thank you. Why are you running? Why are you Ikaw ang binibini na ninanais ko. Binibining marik. Ikaw ang binibini na ninanais ko. Binibining. Good day everyone, I am Maya, 20 years of age, and I'm proud to represent Malay Mo, Malay Niya, Malay nating lahat, Malaysia! At may kasabihan po tayo, kung kuya nyo man ang nauna sa akin, baka ako naman, ang tatay nyo. And I, thank you! And thank you sa mga among subscribers and sa mga subscribe pa lang sa mga upcoming videos. Salamat! Salamat! Thank you guys. Shout out tayo may sa among mayor. Richard Gomez! Allah ka lang! Guwapo sa tanan. Thank you po sa mga sponsor karon di na umay mga videos karon perfectly kung kanang may mga gamit karon, especially kanang mga sulot. Kanang thank you sa sponsor. Ang kanang love one sa among director.